me, then I can seize my own silhouette. Anong pinagkakalat mong patay na patay ako sa'yo? Bakit? Totoo naman ah. Hindi totoo yan. Dahil ng totoo, ikaw ang dahilan kung bakit buhay pa ako. Ang mga OFW, hindi yan takot mawalan ng ipon. Mas takot yang mawalan ng internet connection. Agree ka ba doon? Ako na titilawan